Diyos na buhay, tayo po ay magdiwang, ipagdiwang po natin ang katapatan, ang kabutihan ng ating Panginoon. Makigalak po tayo sa ating Diyos at sama-sama po nating wasakin ang gawa ng kaaway sa ating mapagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. Amen! Amen! Hallelujah! Gamitin po natin ang ating mga lakas, ang ating mga talento, hallelujah, para sa ating Panginoon. Handa po ba tayong ibigay yon sa ating Diyos? Eh, parang ang hina ha. Amen. So malakas na palakpak para sa ating Diyos nang may kasamang sigaw ng hallelujah. Hallelujah. Bigay po natin yung pinakamalakas, pinakamataas na papuri para sa ating Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sambahin ka, O Yahweh, Diyos ng langit at lupa. Sambahin ka, O Yahweh, Diyos na dakila. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Sama-sama po natin ihayag, hallelujah, itaas ang pangalan ng ating Panginoon sapagkat ang pangalan ng ating Diyos ay dakila. Hallelujah. Sambahin ka, O Yahweh, Diyos ng langit at lupa. Sambahin ka, O Yahweh, Ikaw ang Diyos na dakila. Sambahin ka, O Yahweh, Diyos ng langit at lupa. Sambahin ka, O Yahweh, Ikaw ang Diyos na dakila. Lahat ng mga nilalang ay magpuri sa iyo, O Diyos. Walang higit sa panggalan ng Panginoong Jesus. Sa awit, sambahin ka, O Diyos. Sa sigaw, sambahin ka, O Diyos. Sa sayaw, sambahin ka, O Diyos. Sa tugtugan, sambahin ka, O Diyos. Sambahin ka, Yahweh. Sambahin ka, O Yahweh, Diyos ng langit at lupa. Sambahin ka, O Yahweh, Ikaw ang Diyos na dakila. Sambahin ka, O Yahweh, Diyos ng langit at lupa. Sambahin ka, O Yahweh, Ikaw ang Diyos na dakila. Bawat pulo nitong ating bayan ay sa iyo iaalay. Si Jesus ang Hari at Panginoon ng ating buhay. Sa Luzon, sambahin ka, O Diyos. Sa Visayas, sambahin ka, O Diyos. Sa Mindanao, sambahin ka, O Diyos. Sa Pilipinas, sambahin ka, O Diyos. Sambahin ka, Yahweh. Sambahin ka, O Yahweh, Diyos ng langit at lupa. Sambahin ka, O Yahweh, Ikaw ang Diyos na dakila. Sambahin! Sambahin ka, O Yahweh, Diyos ng langit at lupa.
kundi ikaw ang Diyos na dakila. Hallelujah. Tayo po'y humanda, wasakin ang gawa ng kaaway. Hallelujah, tumugon sa katawagan ng ating Panginoon. Ilabas natin ang ating mga armas. Hallelujah. Hallelujah. Iyak natin sa ating buhay. Hallelujah. Ikinatawag niya sa bawat dako ng aking bayan. Umago na, ito ay oras ng digmaan. Sandata niya, ipakita sa ating kalaban. Maging handa sa kanyang pagbabalik. Si Jesus, ang Diyos at dakilang hari. Sambahin siya ng magpawalang hanggan. Panginoon ng bayang Pilipinas. Si Jesus, ang hari ng lahat. Yes, Lord! Tinatawag niya sa bawat dako ng ating bayan. Bumalo na, ito ay oras ng digmaan. Sandata niya, pakita sa ating kalaban. Maging handa sa kanyang pagbabalik. Si Jesus, ang Diyos at dakilang hari. Sambahin siya ng magpawalang hanggan. Panginoon ng bayang Pilipinas. Si Jesus, ang hari ng lahat. Si Jesus, ang Diyos at dakilang hari. Sambahin siya ng magpawalang hanggan. Panginoon ng bayang Pilipinas. Si Jesus, ang hari ng lahat. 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 Hallelujah! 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 Wala nang ibang Panginoon at wala nang ibang hari kundi ikaw lamang, aming Panginoong Jesus. Hallelujah! Kaya't ang bangsa po naming Pilipinas, O Diyos, bawat lugar, bawat pulo ng lugar na ito, Panginoon, ay niaalay namin sa iyo. Dahil ikaw ang nag-iisang Diyos ng bawat nilalang mo, Panginoon. Hallelujah! Ikaw ang may lalang ng langit at lupa. Hallelujah! Sa iyong harapan, kayo nagpapakumbaba. Hallelujah! Upang ikaw ay maitaas, ay mabuhay, O Diyos. Hallelujah! Sino nga ba kami, Panginoon, kung wala ka sa aming mabuhay? Kay bumaba mula sa langit, nag-anyong alipin upang kami iligtas. At pinakita mong pag-ibig na walang hanggan, walang wagas. Hallelujah! At kami nagpapasalamat, O Diyos, na pinili mo kami, Panginoon. Hallelujah! Ikaw, O Diyos, lumalang sa sandaigdigan. Kami nabuhay sa iyong kapangyarihan. Sa iyong salita, nabuo ang sanglilikha. O Diyos, tunay na wala kang katulad. Sa iyo lamang, Jesus, aming itatanghal.
ng Diyos at tunay na nagmamahal. Sa iyong harapan, luluhod bawat nilikha at magsasabi, ikaw ang Diyos na dakila. Wala nang iba, Panginoon, sa langit at lupa at sa habang panahon. Pangalan mo, Jesus, ay aming itataas. Wala nang iba, Panginoon. Mga bansa ay nasa iyong mga kamay. Bawat tribo ay nasa iyong kalooban. Walang isang nilalang ang makapagyayabang. O Diyos, tunay na ikaw ay dakila. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus, aming iaalay. Ang Pilipinas
Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw lamang, Panginoon, Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ating mo isigaw, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kaluwalhatian mo. Kaluwalhatian mo. Ang pangalan mo'y banal, pangalan mo'y dakila. Ikaw ang tunay na Diyos. Hallelujah, Lord. We thank you, Father God, sa umagang ito, Panginoon. Patuloy ka naming sasambahin, Panginoon, pagkat Ikaw ang Diyos ng mga buhay, Panginoon God. Hallelujah. We thank you, Father God, Lord, sa kabutihan mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Ikaw ang Diyos na hindi nangiiwan, Panginoon, Lord God, sa kanyang mga anak. Salamat, Panginoon, Lord God, that every day, Panginoon, na kami gumigising, Panginoon, Lord God, it's a blessing, Panginoon, that comes from you, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord God, sa bagong buhay, bagong kalakasan na patuloy mong pinagkakaloob sa bawat anak mo, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord, dahil Ikaw ang Diyos na andyan, Panginoon, Lord God, na palagi, Panginoon, Lord God, na nakaantabay sa amin, Panginoon. Lord, sa oras na ito, Panginoon, patuloy po namin nililift up, Panginoon, ang bawat pamilya, Panginoon, Lord God, ng Christ Our Life Ministry, Panginoon. Even, Lord, sa mga nasa online, Lord, sa oras na ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, Lord, at patuloy mo kami, Panginoon, na nira-rise up, Panginoon, sa iyong kingdom, Panginoon, Lord God. Lord, dalangin ko po namin, Lord, ang wisdom and knowledge, Lord, na patuloy mo, Lord, na ipagkaloob sa bawat isa sa amin, Panginoon. Sa bawat isa sa amin, Panginoon, Lord God. Maging, Panginoon, dalangin ko po ang bawat pamilya, Panginoon, na patuloy, Lord, na patuloy mong gamitin, Panginoon, Lord, sa iyong ministry, Panginoon. Patuloy, Lord, na mas maging rooted pa, Panginoon, sa iyong mga salita, Panginoon. Lord, na walang ibang Diyos na sasambahin, kundi Ikaw lamang, Panginoon. Diyos na makapangyarihan sa lahat, Lord. Salamat, Panginoon, Lord, maging sa mga estudyante, Panginoon, Lord God, ng Christ Our Life Ministry, Panginoon, sa mga nag-aaral pa, Panginoon, Lord. Dalangin, Panginoon, dalangin namin, Panginoon, na sila ay gagamitin mo, Panginoon, sa school, Panginoon, Lord God, to share your word, Panginoon, para sa kaligtasan, Panginoon, ng mga hindi pa nakakakilala sa iyo, Panginoon, Lord God. Maging, Panginoon, sa may mga trabaho, Panginoon, Lord God, Lord, sa may mga business, Panginoon, patuloy namin, Lord, na nililift up sa inyo, Panginoon, Lord God, na bless the work of their hands, Panginoon, Lord. Tunay, Panginoon, Lord God, na walang imposible sa iyo, Panginoon. At patuloy mo, Panginoon, na ang bawat pamilya ng Christ Our Life ay patuloy mo, Lord God, na gagamitin, Panginoon, sa iyong ministry, Panginoon, to
share your word, Panginoon, sa bawat makikilala namin, Panginoon, even sa aming mga pamilya, Panginoon, Lord God, na hindi pa nakakilala sa inyo, Panginoon. Lord, continue, Lord, to use us, Panginoon, na sila din po ay makakilala at tumanggap sa iyo, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord God, sa buhay nila Pastor Roland at Inay, Panginoon, maging kanilang mga anak, Panginoon, Lord God, maging sa mga apo. Lord, patuloy namin dinadalangin si Pastor, sampu ng kanyang pamilya, Panginoon, Lord, na continue, Lord, to bless them, bigyan mo sila ng kalakasan, physical, oh Lord. At salamat sa kanilang buhay, Panginoon, na patuloy mo, Lord, na ginagamit, Panginoon, sa pagbabahagi ng iyong mga salita, Panginoon, Lord God. We ask your Holy Spirit, O God, to be with them, Panginoon, every day, Panginoon, Lord God. Salamat sa kanilang buhay, Panginoon, Lord, na patuloy, Lord, na hallelujah, Lord God. Patuloy, Lord, na sila ay blessing pa sa ibang churches, Panginoon, Lord God. Thank you, Jesus, sa kanilang heart, Panginoon, sa mga lost soul, Panginoon. At dalangin din po namin, Panginoon, that we are warrior, Panginoon, in the name of Jesus, Panginoon, O God, na we will never turn back, Panginoon, ang aming faith, ang aming pananampalataya, Panginoon, sa inyo, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord, sa patuloy, Lord, na pag-iingat mo sa bawat isa, sa bawat pamilya ng Christ Our Life, Panginoon. Ikaw lamang po ang mapapurihan, Lord God, sa aming buhay. Thank you, Jesus. This is our prayer in the name of Jesus. Amen. Yes, Lord. Sa oras na ito, O Diyos, patuloy po kami nagpupurit, nagpapasalamat, O God. Patuloy po namin, Lord, na nilalapit sa mapagpalang kamay, lahat po ng ministry ng Christ Our Life Ministry, O God. Unang-una, Panginoon, ang mga KB Eskwela, sa mga barangay, Panginoon, ang patuloy na nangangaral sa mga bata at nagtuturo, Lord, dalangin ko, Diyos, na kayo ang patuloy na kumilos pangunahan ang mga teachers, O God, upang Panginoon, patuloy po nilang may impart ang mga knowledge na nasa kanila, Panginoon, upang ang mga batang iyan ay lumaki, Panginoon, na masunurin maging pagpapala sa kanilang mga magulang at lalong-lalo na lumaking may takot sa iyo, Panginoon. Lord God, din po, Panginoon, ang lahat ng mga Bible studies ng Christ Our Life, O God, kayo ang patuloy na manguna. Alam po namin, Lord, na bawat kaluluwa, Panginoon, na manunumbalik sa inyo, Panginoon, ang lahat ng mga angheles, Panginoon, sa langit, sila po'y magagalak, Panginoon. Lord, pangunahan niyo po ang mga nagtuturo, Panginoon, lalong-lalo na sa mga may enma, Panginoon, Lord. Kayo po, Panginoon, ang magbigay ng mga karunungan, kaalaman sa mga nagtuturo, yung anointing, Panginoon, upang sa ganun, Panginoon, lahat po ng mga tinuturuan, sila po ay matututo at lalago sa kanilang pananampalataya. Lord, lahat po ng churches ng Christ Our Life, dito sa Pangasinan hanggang doon sa Nueva Ecija, Lord, lahat ng pastor na nangangaral, kayo ang patuloy na magbigay ng wisdom and knowledge, O God. Gamitin niyo po sila mightily and effectively, O God, to your kingdom, O God, upang patuloy na maihayag ang iyong kabutihan, upang patuloy na mangyari ang iyong nais, Panginoon. Nauutos niyo po sa amin lahat, Panginoon, na kami humayo ipangaral ang iyong mga salita, Panginoon. Gawin mo, Panginoon, ang lahat ng mga kapulisan, mga tinuturuan ng mga pulis at nagtuturo, Panginoon. Kayo, O Diyos, ang patuloy na manguna sa bawat isa. Nanawa, Panginoon, ay kayo ang mag-minister sa mga pulis na iyan at alam po namin na hindi po nasasayang ang araw-araw naming pagpunta na ipinapangaral ng iyong mabuting balita sa mga kapulisan, O God. Kaya Holy Spirit, kayo ang patuloy na kumilos sa mga kapulisan na yan. At alam po namin na ang bansang Pilipinas ay may ginagawa po kayo at alam po namin na bababago ang bansang Pilipinas dahil sa mga salita po ninyo, God. Lord, clinic-claim po namin ito, Panginoon, na maraming nag-prophesy, Panginoon, ang Pilipinas ay gagawin nyo, Panginoon. Itatanyag nyo, Panginoon, O God. At alam po namin na mangyayari ang mga ito, O God. Kaya Lord, maraming salamat, Panginoon, sa bawat buhay ng mga pastor, sa bawat buhay ng mga workers, mga leaders, O God, na patuloy niyong ginagamit, O God. Nanawa, Panginoon, patuloy niyo kaming gamitin sa iyong ubasan.
At alam po namin ang lahat ng nasa amin ay galing po sa inyo, lalong-lalo na ang karunungan, O God. Lord, walang-wala po kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. Kaya Lord, pangunahan niyo po kami, Panginoon, na nawa masunod po namin ang iyong nais, Panginoon. Salamat po ng marami sa oras nito. Muli, Panginoon, pinupuri ka namin, dinadakilan, nilololhati at pinapasalamatan. Ito po ang samot na langin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.